Yan. Melts in your mouth. Melts in your mouth. Sarap. Good morning mga mates, welcome back sa panibagong vlog natin. Medyo nawala tayo ng medyong matagal na panahon dahil lockdown dito sa amin sa Melbourne. So ngayon na kami nakalabas. So dito tayo ngayon sa paborito naming National Park. So ngayon magluluto tayo ng masarap na pork trotter, breast, parang adobo. Yan. So abangan nyo yan. So napakaganda ng lugar namin dito, na malamig pa ngayon kasi winter pa. So hopefully magugustuhan nyo yung panibagong upload natin. Saka salamat sa mga solid supporters natin dyan. Shoutout pala kay kumpare ko sa Indiana, saka sa kanyang misis niya si Jaime Oy at saka si Joy. Always take care there. Pupuntahan kayo namin pag pwede na. Kaya enjoy lang. Always have a great day. Abangan nyo yung luto natin mga mates. Masarap to. Cheers. Alright, ito yung mga ingredients natin. Simpleng-simple lang. Malambot na to mga mates. Mga 40 minutes na yan na pinakuluan. Ayun yung pork trotter. So gagawin natin yan parang adobo. I-braise lang natin yan sa sugar. May sugar tayo. May salt and pepper, vinegar, silver swan patis, silver swan pala, at saka soy sauce. So isahin lang natin ng konti yan. So meron din tayong red onion, garlic at saka bay leaf. Lagyan natin ng konting kick mga mate. Pangangin natin ng konti. So umpisa na natin maghiwa ng ingredients.
Yan lang mga mates, simple lang yung ingredient natin. Gisahin lang natin to sa mantika ng konti, gandang bay leaf, pero lagyan natin ng konting magic sarap para mas masarap. Mga nyo yan. Mga mates, mantika muna, konti lang. Yan. Next, diretso na natin lahat yan. Yan. Next mga mates, lagay na natin to yung pinakuluan nating pork trotter. Lalaglag pa. Lagyan natin yung bay leaf natin. Black pepper. Yan, Silver Swan. Vinegar. Simple lang to mga mates, soy sauce. Natin ng soy sauce, hindi na kailangan ng tubig to. Then puro mga 4 tablespoon ng sugar, brown sugar, para medyo sweet and sour. That mix well. Timplahan na rin natin ng konting iodized salt mga mates bago natin takpan. Mga ano lang to, less than 1 hour lang to. Yan, haluin natin ulit. Medyo spicy to mga mates, matakam-takam. Yan mga mates, oh. Mga 5 minutes luto na to. Yan. Melts in your mouth. Wow! Ow! Yan.
Yeah. Wow! Suwabe. Ang init. Sarap. Yan, isa pa. Suabe. Thanks for watching mga mates. Always have a great day. Don't forget to subscribe, like, and comments sa channel ni Adventures of Kepwing. So, sa lahat ng mga supporters natin dyan, shout out dyan. At sa kay paring Jaime Oy from Indiana, USA. Cheers!